Okay, repair. ECU, control box, Hyundai Accent. Palit kapasitor, yun no, sunog. Sunog. Bali, ito yung pinalitan, kapasitor. Putok. Walang check engine display. No start, no click. Hyundai Accent. Sige, update ko lang kayo pag matapos na. Okay, ito na po yung update sa ano ni-repair natin na ECU, Hyundai Accent. Road test muna. Dahan-dahan lang kasi traffic. Hindi ko lang ipakita yung kalsada. Hyundai Accent 2012 model. Repair ECU. No check engine display, no click, no start, no crank. So ang ginawa ko, tinulbulshot ko, na-find out ko na yung ECU saka binaklas ko. Thank you mga ka-autobers. Ngayon lang tayo nakabalik mga mga video kasi dahil sa wala tayong cellphone na pang video, nasira dati, kaya ngayon lang tayo nakabalik mag video. Okay, yun. Okay, subukan natin paakyatan, no? Kasi mahirap mag video nakadrive.